Hello guys! Welcome back sa aming channel, Rick and Chia. Ako po pala si Sheila. So if you're planning to study in Canada this 2026, this video is for you. So marami na namang changes sa immigration. Mas strict na ang rules at may cap na ang study permits. So if you don't apply properly, sayang ang time, effort at pera mo. So today, i-explain ko step by step who can apply, what documents you need, how much money you need to show, at how to properly submit your application. So make sure to watch until the very end dahil may important reminders ako para hindi ma-refuse ang application mo. So tara, let's start! First step, you need to get accepted by a DLI. So ano ba yung DLI? So, DLI means Designated Learning Institution. So, these are schools approved by the Canadian government to accept international students. So, hindi lahat ng school eligible . So, make sure yung school nyo ay nasa official DLI list. So, once accepted ka na, the school will give you letter of acceptance at provisional attestation letter or yung PAL. So, required pa rin siya since 2024 until ngayon 2026. Without this, you cannot apply for a study permit. So, next naman is money. So, you need to prove na kaya mong suportahan ang sarili mo dito sa Canada. So, for 2026, you need to show 1 year na tuition fee nyo plus at least mga around 20,000 Canadian dollars or 820,000 pesos for living expenses. So, this may change yearly. So, always double check nyo sa official website ng IRCC. So, if you're bringing your family naman, kailangan mo ng additional funds for them. So, ano-ano ba yung mga proof of funds? So, una, pwedeng bank statements, GIC or Guaranteed Investment Certificates. Kung may magiging sponsor naman sa inyo, kailangan din ng sponsor documents, proof of income ng sponsor. So, ang importante, the money should be legit and explainable. So, hindi pwede yung bigla ang mga deposits kasi it will cause your refusal. Yan guys, no? So i-prepare nyo na yung mga documents nyo. So here are the basic documents na kailangan nyo. Valid passport, letter of acceptance, provincial attestation letter or yung PAL, proof of funds, statement or purpose or study plan nyo, NBI if kailangan, medical exam at biometrics. Yan guys, so your statement of purpose is very important. So dito nyo ipapaliwanag kung bakit itong program na to yung pinili nyo, bakit itong school yung pinili nyo, bakit sa Canada kayo gusto mag-aral, tsaka ano ba yung mga plano nyo after graduation. So kailangan honest and clear. Huwag kayong mag-copy-paste lang ng templates online kasi malalaman at malalaman ng IRCC yon kung hindi kayo nagiging truthful. So, next step guys is apply online. So, all applications are done online through the IRCC website. So, kailangan nyo munang mag-create ng account, fill out the forms, upload the documents, and pay the fees. So, ang babayaran yung fees ay study permit fee at saka biometrics fee. So, after na kapag submit na kayo, antayin nyo lang yung biometrics instruction letter at saka yung medical request if kailangan. Yan. So, lagi dapat kayong updated sa email nyo. Kasi, once na ma-receive nyo na yung biometrics instruction letter, pwede na kayo magpa-biometrics at magpa-medical para hindi kayo gahol sa oras. Yan. So, next step guys is wait for your approval. So, processing times depends on your country, kung nasaan kayo. So, if na-approve na kayo, makaka-receive kayo ng port of entry letter tsaka visa stamp if kailangan. And then, you will get your actual study permit, yung mismong papel, pagdating nyo dito sa Canada. So guys, if you're applying inside Canada naman, so example, nandito na kayo sa Canada as a visitor or as a worker, yung process is similar din. Pero, kailangan meron kayong valid na status, meron pa rin dapat kayong makuha na LOA at saka PAL, and then sa online na kayo mag-a-apply din, same thing. Tapos, kailangan meron kayong legal status, maintain nyo pa rin yung legal status nyo dito habang nag-aantay kayo ng application nyo. Yan, now, share ko sa inyo yung mga common reasons kung bakit nare-refuse ang isang study permit application. So, una, weak proof of funds.
So, ibig sabihin nun, insufficient yung amount ng funds na meron kayo, and then outdated yung mga documents na pinasa nyo, at saka yung unclear explanation kung bakit bigla ang may malaking amount na ipinasok sa inyong mga bangko. Yan. So, pangalawa naman, unclear study plan. So, hindi clear ang reason nyo kung bakit kayo mag-apply ng study permit dito sa Canada. So, kailangan clear yung intentions nyo. So, ano ba talaga yung reason nyo kung bakit kayo mag-aaral dito? Bakit di kayo pwedeng mag-aaral ng ganitong course sa Pilipinas? Or something like that. So, kailangan clear yun na mai-explain nyo sa IRCC. Yan. So, ang pangatlo naman guys is no strong ties to home country. So, kaya nare-refuse ang isang study permit application kasi hindi makita ng IRCC ang reason nyo para bumalik ulit sa Pilipinas after nyo mag-aral. So, kailangan meron kayong strong ties sa home country nyo. So, example, family ties, no? Pwede nyo i-mention yung mga close family members nyo, yung magulang nyo, di ba? So, hindi nyo naman sila basta-basta pwedeng iwanan sa Pilipinas, no? So, sabihin nyo na after na education, babalik kayo sa Pilipinas kasi you need to take care of your parents, di ba? Or kung may family kayo, asawa at mga anak. So, pwede nyo rin i-mention yun. Or hindi kaya, meron pa rin kayong trabaho sa Pilipinas, no? Hindi kayo nag-resign agad, no? So, pwede nyo rin gawing reason out yun, or business, yan, o di kaya mga financial ties, kagaya ng mga bank accounts, savings, tsaka investments. So, yun guys, no? Magandang reason yun para magkaroon kayo ng strong ties to your home country. Yan guys, so last is, bakit nga ba nare-refuse ang isang study permit is because wrong choice of program. So, ano ba ibig sabihin no? So, ibig sabihin, yung program na pinili nyo is hindi naka-align dun sa academic background. So, example, nursing kayo, no, sa Pilipinas. And then, ang itatake nyo dito, naka-align sa engineering, di ba? So, parang magtataka yung IRCC, ano ba to? Ba't nursing siya sa Pilipinas, tapos engineer yung kinuha niya dito sa Canada? So, parang hindi connect, ganyan. So, kailangan ma-justify nyo yung program na pinili nyo. Kung talaga bang, honestly, gusto nyo talaga mag-aral ng engineering, di ba? Wala nang masama doon. Ang problem is, kailangan nyo patunayan na talagang gusto nyo talagang pag-aralan ang program na yon. At hindi dahil sa kung ano pa mang reason, di ba? So, pero ang pinaka-safe bet talaga is kung ano man yung academic background nyo sa Pilipinas or kahit saan man kayo nag-aral, kailangan naka-align din yung program na kukuhanin nyo pag nag-aral kayo dito sa Canada. Ayan. At saka, also, kailangan makuha nyo yung mga program na eligible. Kasi pag kumuha kayo ng non-eligible programs, so hindi rin yun swak sa student application. Tapos, kailangan rin na may relevance sa career goals nyo. So, example, gusto nyong as a nursing student, gusto nyo mag-upgrade as a nursing practitioner, halimbawa, So, syempre, naka-align din dapat dun yung program na pipiliin nyo. So, kailangan, it makes sense. Kasi, babasahin at i-check yun ng IRCC. At saka, titignan nila kung does it make sense ba itong dahilan ng ng application, ng student application na to. No, so kailangan mapatunayan nyo yun para hindi ma-refuse ang inyong application for study permit. Yan guys, no? So, ayun po ang about sa ating study permit application for 2026. So, if ever po may natutunan kayo at nagustuhan nyo po ang video na ito, please po, pa-like po, pa-share, pa-comment, tsaka pa-subscribe na rin po. At tsaka pakiclick na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa ating mga next videos. Okay? Salamat po guys and see you again next time. Okay? Bye-bye po. God bless.